sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, sumaga po ng Martes mga kasama. Kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. Ikalabing-apat na po sa buwan ng Hulyo 2020. Ako si radyoman Willie Delgado Jr. Live tayo nationwide sa lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook Rmn News. Headlines. RMN News Nationwide. Critical care capacity ng mga ICU beds para sa mga pasyenteng may COVID-19 nasa danger zone na. According to our data, nasa danger zone. DOH nilinaw na pinapayagan pa rin ang home quarantine. Dinala na sa ating mga temporary treatment and monitoring facilities. Community quarantine restrictions sa Metro Manila posibleng manatili pagkatapos ng July 15. Posible pong Miyerkules maanunsyo ang classification. Pagtatayo ng 50 bagong quarantine facilities, target ng pamahalaan sa susunod na 3 linggo. Ang target po namin, in the next 3 weeks, magtatayo po kami ng additional 50 quarantine facilities. Contact tracers na may investigative mindset kailangan ng pamahalaan. It is a partnership between health workers at yung ating pong law enforcement investigators. Kaligtasan ng bawat bikers, tiniyak ng motorcycle hailing transport na angka sa pamahalaan. Pangulong Rodrigo Duterte, binisita mga sundalo dyan sa Hulusulu, talumpati ng Pangulo, i-ere ngayong umaga. Sa balitang tatak RMN, 69 nakabahayan sa Negros Occidental inilagay sa lockdown. Sa ibayong dagat, 1 milyong nadagdag na kaso ng COVID-19 sa loob ng 5 araw, ikinababahala ng WHO. Sa sports, Houston Rocket point guard Russell Westbrook nagpositibo sa COVID-19. Sa showbiz, stalker ni Belia Padilla nagpumilit na pumasok sa kanyang bahay. Weather Update. RMN News Nationwide. Mga kasama Radyoman Willie, napanatili ng tropical depression. Karina, ang lakas niya na huling namataan sa layong 105 kilometers. Bisinidad po ng Balintang Channel malapit sa Batanes Province. Taglay pa rin po nito ang lakas na hanging aabot sa 45 kilometers per hour. Malapit po sa gitna at pagbugsong aabot sa 55 kph at kumikilos pailagang kanluran sa bilis na 25 kph. Dahil po sa bagyo, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes at Babuyan Group of Islands. Nakataas pa rin po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dito naman sa Batanes at sa Babuyan Group of Islands. Ibinaba na po natin yung signal number 1 sa dalawang bayan ng Gonzaga at Santa Ana dyan sa may Cagayan. At makakaranas pa rin po ng pagbugso ng hangin mula 30 hanggang 60 kilometers per hour ang Batanes at Babuyan Group of Islands. Bahagya magiging na rin ang panahon. Magiging maayos na rin ang panahon sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, pero mataas pa rin po ang tsansa ng thunderstorm sa hapon at gabi. Maglalaro naman ang temperatura natin sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius. Habang 25 to 33 degrees Celsius sa Metro Davao at 26 to 33 degrees Celsius sa Metro Cebu. Ang araw mga karadyo, sumigat kanina ng alas 5:35 ng umaga. At lulubog alas 6:29 pa rin ang gabi. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Mga kasama, dineklara ng Department of Health na umabot na po sa tinatawag na danger zone ng critical care capacity na intensive care unit. Mga beds po ito sa bansa. Ayon kay Health USEC Leopoldo Vega, tumataas ang bilang ng mga naukupahan na kama na nakalaan sa mga pasyenteng may COVID-19, maging ang mga mechanical ventilators o aparatong kailangan para tulungan makahinga ang pasyente. Nasa 573 mula sa 749 ICU beds na ang okupado. Nasa 70% po ang occupancy rate ng critical bed capacity, lalo na sa mga ICU. Ginit ni Vega na kailangan ma-resolve agad ito para ma-check na makapag-adjust po mga ospital sa pagbibigay ng critical care at pagpapalawak ng kanilang ICU sakaling tumaas pa rin ang bilang ng pasyenteng may severe at critical infection ng COVID-19. The capacity right now, the critical bed capacity, especially for the ICUs, according to our data, nasa danger zone. More than just about mga 70%. Meron pa ring kailangan na tugunan, and we have to make sure na
if ever there is a rise in the number of severe and critical patients, kailangan maka-adjust ang mga hospitals in terms of providing critical care and expanding their intensive care units. Para kay Vega, nais siyang taasan ng kapasidad ng mga pampubliko at pribadong ospital. Kasalukuyan ay nasa 30% lamang ng bed capacity ng mga ospital ang nakalaan sa mga COVID patients. Sa private institutions na at least 30% sila, lalo na pag may surge, at saka yung mga government institutions dapat mag-expand. No? They must be able to accommodate at least 50 to 80% of COVID clients, lalong-lalo na pag may surge. Kaugnay nito, nag-anunsyo naman ang National Kidney Transplant Institute na naabot na po nila rin ang danger zone ng kanilang bed capacity. Ang St. Luke's Medical Center, Makati Medical Center, Chinese General Hospital, Tondo Medical Center ay hindi na rin tumatanggap ng mga COVID patients. Ang San Lazaro Hospital naman ay may limitado po na kapasidad na lamang din sa pagtanggap ng mga COVID patients ngayon. Ang UST Hospital ay puno na rin. Tinataya nga abot sa higit 700 hanggang 1,500 ang bagong kaso ng COVID-19 ang naitatala kada araw ng DOH ngayong Hulyo. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, ang 766 na kaso ang average na bilang ng kaso kada araw mula nang magsimula ang sakit, habang 1,571 ang average na bilang ng bagong kaso kada araw ay mula petsa ng pag-uulat. Para po sa buwan ng Hulyo, nag-a-average po tayo ng 1,571 new cases per day, ayon po sa date of reporting. Pero kapag in-adjust na po natin, we are averaging 766 new cases per day, ayon po sa adjusted date of illness. Mas mataas po ito kumpara sa nakita nating average number of cases per day nung buwan po ng Hunyo, dahil po sa pagtaas ng bilang ng mga kaso sa binabantayan nating lugar, at dahil na rin po sa pagdami ng bilang ng clusters of community transmission na ating nakikita. Sinabi ni Vergere na ang pagtaas ng kaso ay bunga ng community transmission at ang pinalawak na testing. We are experiencing an increase in the number of positive cases due to increased in testing and the identified community transmission. The increase has been gradual and our health system is able to cope with the increasing number of cases. Binanggit din ni Vergere na ang case doubling time ay tumaas ng 8.18 days. Ibig sabihin, inabot ng hanggang 8 araw bago magdoble ang mga kaso. Maganda po ang indikasyon na ito dahil kung tatandaan nyo po, base sa mga nakaraan nating discussions, kapag mas mataas po ang case doubling time, mas mahaba po ang panahon bago dumoble ang bilang ng mga kaso at mas mabagal po ang pagkalat ng sakit. Sa huling datos ng DOH, sumampana sa 57,006 ang kaso ng COVID-19 sa bansa. 20,371 ang gumaling at 1,599 ang namatay. Nilinaw din po ng Department of Health mga kasama na pinapayagan pa rin ang home quarantine sa mga pasyenteng nagpapakita ng mild symptoms ng COVID basta't nasusunod po mahigpit na guidelines na itinakda ng pamahalaan. Ayon kay Health USEC Maria Rosario Bergere, kailangang mayroong hiwalay na kwarto at saka po banyo ang pasyenteng nasa o gusto na mag-quarantine sa kanilang bahay. Mahalaga rin na matutukan ng 14-day quarantine ang pasyente. Kung hindi po masusunod ang mga ganitong protocol ay kinakailangang ilipat ang pasyente sa isang local temporary treatment at monitoring facility. It was reported to us na nag-transfer na rin sila ng iba nilang mga pasyente dito at dinala na sa ating mga temporary treatment and monitoring facilities. When we speak of transmission in communities, there might be a lot of factors that are being considered. Sa ngayon po, pinag-aaralan din ng DOH kung ang hindi maayos sa pagpapatupad ng home quarantine ay isa sa dahilan ng pagtaas pa rin ng kaso ng COVID-19. Radyoman Report. Gobyerno, tiwalang makakamit ang target na 1 million COVID-19 test bago matapos ang kasalukuyang buwan. Kasama natin sa balita, Radyoman Angel Ronquillo.
Positibo ang pamahalaan na kaya nitong makamit ang 1 million tests for coronavirus disease bago matapos ang buwan ng Hulyo. Ayon kay Testing Czar Vince Dizon, sa pinakulig datos as of July 11, nakapagsagawa na ng 978,651 tests sa buong bansa. Malaking tulong anya dito ang pagtaas ang bilang ng mga laboratory sa buong bansa na ngayon ay nasa 85 na kumpara sa nag-iisang RITM lab noong Marso. Sa NCR pa lamang ay nakapagsagawa na ng average daily test na 16,000 kumpara sa 2,500 daily test noong Abril. Kasunod na improving testing capacity, umaasa ang gobyerno na makakamit ang target nilang 10 milyon test sa susunod na taon. Layo na mas pinalawig na targeted testing na ma-isolate agad ang mga may simptomas ng COVID-19 upang hindi na nila maikalat pa ang nasabing virus. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Angel Warquillo, Tatak, Rmn. PNP, CIDG, patuloy naman natatanggap po ng reklamo sa anomalya sa distribution ng SAP. Para sa detalye, Radyoman Rhea Mamogay. Nadagdagan pa ang reklamong natatanggap ng PNP Criminal Investigation and Detection Group kaugnay sa mga anomalya sa distribution ng cash aid para sa Social Amelioration Program o SAP ng gobyerno. Sa ulat ng PNP CIDG, simula April 1 hanggang July 10, 2020, umabot na sa 300 kaso ang kanilang naitatala. Ang mga ito ay ang isinampang reklamo ng 619 complainants laban sa 960 na suspect, kabilang nito ang 385 elected public officials. Sa 300 kaso, 51 ay under investigation, 201 ay naisampa na sa iba't ibang korte, 5 ay inihahanda ng isampa, 6 ay inendorso sa ibang mga ahensya ng gobyerno at 37 na kaso ay hindi na naisampa dahil sa iba't ibang mga valid reason. Sa ngayon, nagpapatuloy ang distribution ng second tranche ng SAP cash aid para sa mga pamilya na lubhang apektado ng community quarantine dahil sa COVID-19 pandemic. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak, RMN. Posibleng manatili ang community quarantine restrictions sa Metro Manila pagkatapos ng July 15. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, lumalabas sa mga datos na ang case doubling time at critical care capacity ay hindi nagpapahiwatig na luwagan ang restrictions. Pero ang pinal na desisyon ay na kay Pangulong Duterte na i-anunsyo ang mga community quarantine levels bukas 15 ng Posible Hulyo. pong Miyerkules maanunsyo ang classification dahil meron pa pong last meeting ang IATF araw ng Tuesday, no, para sa final recommendation sa Presidente. Lilinawin ko lang po na bagamat wala pong desisyon at Presidente mag-i-issue, datos po ang tinitignan natin kung tayo po ay magluluwag at siguro po at this point the data does not indicate na po pwedeng magluwag po at least sa Metro Manila. Stand corrected at July 15. Para naman kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na maaari magpatupad ang Metro Manila mayors ng hybrid community quarantine classification kung saan mahigpit na ipapatupad ang health protocols pero mas bubuksan ang economic activities. Nakita natin pagka ginawa natin ng ECQ, buong NCR, buong sang syudad, babagsak po ang ekonomiya. Sinabi nga ni Secretary Dominguez na the economy is now in the tipping point, meaning napakahirap na po ang sitwasyon pagka once na hindi po natin na-recover ngayon, mahihirapan natin magkaroon po natin tatawag na mas malaking crisis. Ang Metro Manila ay kasalukuyang nasa General Community Quarantine. Target ng pamahalaan na makapagtayo naman ng 50 bagong quarantine facilities sa susunod na 3 linggo sa harap ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon kay Chief Isolation SAR, DPWH Secretary Mark Villar, dinadagdagan na ng pamahalaan ang mga isolation facilities dahil sa inasang pagdagsa pa rin ng mga bagong COVID-19 cases. Sinabi ni Villar na mayroong 11 quarantine facilities ang itinatayo sa Central Visayas, 16 sa Eastern Visayas, 20 sa Northern Mindanao at 3 sa Soc-Sargen. Ang plano po natin ay magtatayo tayo ng quarantine facility sa buong Pilipinas. So meron na po tayong existing na 129 regional evacuation centers at may ginagawa na po kami sa Region 7 na 11, sa Region 8 na 16, Region 10, 20, Region 12, may na-identify kaming 3. So sa ngayon po, madadagdagan pa dahil may kausap pa kami mga local governments at magbibigay din sila ng area para sa pagtatayo ng additional centers. Sa ngayon, naabot sa 52,223 available beds
sa Government Isolation Facilities sa ilalim po ng Ligtas COVID Center. Ang Ligtas COVID Center sa local isolation and general treatment areas, community managed facilities sa loob po ng barangay, munisipyo, syudad o lalawigan kung saan pinapanatili ang contact, suspect, probable at confirmed cases ng COVID-19 na may mild symptoms. Maaaring tumanggap ang pamahalaan ng mga individual na may investigative mindset sa pagtunton sa mga pasyenteng hinihinalang tinamaan ng COVID-19. Ayon kay Chief Tracing SAR Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ang contact tracing teams ay binubuo ng health workers, police personnel at technical support. Pero maaari din sila magsamahan ng mga taong may pinag-aralan sa investigation, criminology at intelligence work. Ang mga bagong contact tracers ay sasanayin sa cognitive interviewing para sa epektong pagtunton sa close contacts ng COVID patient. Ang una, yung ating skills training. Yan po natin introduce yung tinatawag nating cognitive interviewing skills para talaga mas maayos po yung pagtatanong. At the same time, natutulungan po yung mga positive patients na i-recall yung mga incidents na nangyari 3 weeks ago, 2 weeks ago para mas madali po nilang matandaan kung sino po yung mga kanilang nakontak at saan po sila nagpupunta. Ang mga analyst, encoders, technical support at community support teams ay maaari din tumulong sa contact tracing efforts. Ang training para sa cognitive interviewing at technology applications tulad ng COVID-19 data collection tool, geographical information at analytical tool link analysis ay posibleng abutin ng 1 linggo. Nangako mga kasama motorcycle hailing service na angkas na may pagtulungan sa pamahalaan para matyak ang kaligtasan ng bawat bikers. Ito ay matapos aprobahan ng National Task Force Against COVID-19 ang barrier design para po sa mga motorsiklo para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ayon kay Angkas Chief Transport Advocate George Royeca, nagpapasalamat sila sa NTF maging sa IATF sa mabilis po na aksyon hinggil sa public transport safety sa gitna ng pandemya. Ang backpack shield ay nagsisilbing barrier para maiwasan ang hawahan ng COVID-19. Anya, gawa po ito sa high density plastic, magaan at madaling linisin at i-disinfect. May tuturing itong dagdag na extra layer din ng proteksyon bukod sa pagsusot ng helmet, face shield at face mask at paghuhugas ng kamay. Radyoman Report. Motorcycle bike riding safety protocols dapat idaan sa konsultasyon at pag-aaral. Kasama natin sa Balita Radyoman, Grace Mariano. Suportado ni Senator Christopher Bongo ang pagpayag ng Interagency Task Force na magkaangkas ang mag-asawa sa motorsiklo bilang tugon sa limitadong public transportation ngayong may pandemya. Pero giit ni Go sa IATF at sa National Task Force for COVID-19, idaan sa konsultasyon at isailalim sa scientific study ang iba't ibang suhestyon para masunod ng magkaangkas sa motorsiklo ang health protocols laban sa COVID-19. Ayon kay Go, huwag madaliin dahil kailangan pag-aralang mabuti ang anumang makeshift shields at disenyo ng barriers na ilalagay sa motorsiklo dahil posible itong maging sanhi ng aksidente at hindi makatulong mapigil ang hawaan ng sakit. Bilang isang nagmomotorsiklo ay binigyang diin ni Go na makabubuting pakinggan din ang concerns ng mga riders dahil silang apektado at makikinabang dito. Idinagdag pa ni Go na maliban sa pagsunod sa mga batas trapiko ay kailangang masiguro din na ang sinasakyang motor sa back riding ay safe at roadworthy. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak Rmn. Kongresista apela naman sa DOTR para mabigyan po o payagan pansamantala mga motorcycle taxis. Sa detalye, Radyoman Conde Bata. Dudulog si House Committee on Transportation at Samar Representative Edgar Mary Sarmiento sa Department of Transportation o DOTR para iapela na pahintulutan na muna ang pamamasada ng mga motorcycle taxis. Ang pag-apela ay kasunod na rin ng pag-aproba ng Interagency Task Force o IATF sa pag-angkas sa mga motorsiklo sa pagitan ng mga mag-asawa, gayon din ang disenyo para sa shield na magsisilbing proteksyon sa pagitan ng driver at angkas nito. Sinabi ni Sarmiento na hinihintay pa nila ang rekomendasyon ng Binuong Technical Working Group o TWG kaugnay sa dinidinig naman na panukala na pagbibigay ng prangkisa sa mga motorcycle taxi bilang isang public transport. Pero iginiit ng kongresista na habang hinihintay pa ang resulta sa TWG ay hihilingin niya sa DOTR na hayaan na muna makabiyahe muli ang mga motorcycle taxi tulad ng angkas bilang pandagdag sa transportasyon ng publiko. Tiniyak rin nito na oras na matanggap ang TWG report ay
ay agad diringgin ng komite ang mga panukala para sa agarang pagsasabatas sa pagbibigay prangkisa sa mga motorcycle taxi. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Binisita ng Pangulong Duterte ang mga sundalo sa Holo-Sulu ilang linggo matapos maganap. Ang shooting incident ay kinamatay ng 4 na sundalo sa kamay ng mga pulis noong June 29. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nagbigay ng talumpati ang Pangulo at dinalaw niya ang mga sugatang sundalo. Inaasang i-ere ang naging talumpati ng Pangulong Duterte sa Holo mamayang alas 8 ng umaga. Bago ito, nakipagpulong ang Pangulong Duterte sa police at military officials sa Zamboanga City noong July 3 para talakayin ang nangyaring insidente. Una nang ipinanawagan ng Pangulo sa mga sundalo na manatiling kalmado at hintayin ang resulta ng investigasyon ng NBI. Nangako din ang Pangulo na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang mga kasamahan. Ang 9 na pulis na sangkot sa insidente ay nasa restrictive custody sa headquarters ng PNP sa Kamkrame, Quezon City. Abangan po sa Balitang Tatak RMN, halos 70 bahay nilagay sa lockdown dyan sa Victorias Negros Occidental. At sa sports, Russell Westbrook nagpositibo sa COVID-19. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Ay, buti na lang walang pasok si Alfred at ang mga bata. Maiging nasa loob ng bahay ang aking pamilya para makaiwas sa sakit natin ng virus na yan. Ano ba yan? Puro COVID ang palabas sa TV. Oh, wala na akong lives. Ay, how boring. Boring baka mo? Ang daming pwedeng gawin. Tulad ng pag-e-exercise, paglilinis o pag-organize ng mga gamit, pagbabasa ng mga libro, o paglalaro ng mga indoor games. Tayo mahal, pwede ba tayong mag-loving-loving? Uy! Sorry mahal ha. I'm practicing physical distancing eh. At saka magiging busy ako. Gagawa ako ng vlog. Vlog? Tama ang narinig nyo. And the title would be Ang Maparaan na Nanay 2.0. Protektahan ang pamilya laban sa COVID-19. Manatili sa loob ng bahay para sa ligtas na pamumuhay. Isang paalala mula sa RMN Networks. WHO has been assessing this outbreak around the clock. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Patuloy ang paglaban, pero hindi mo alam kung nasaan ang kalaban. Tumataas ang bilang ng mga tinatamaan at namamatay. The Department of Health reported new COVID-19 cases. The details of these new cases are currently being validated by our teams. Pero paano ito mapipigilan? Coronavirus disease ang banta ngayon sa bayan ni Juan. Huwag kayong lumabas muna ng bahay. Maging bayani, labanan ang coronavirus disease. Save your family. Save our country. Stay home. Stay home. A message from Radio Mindanao Network. Balitang Tatak RMN. Sa Cagayan, mga kasama ang pag-uho ng lupa naranasan po sa ilang lugar sa probinsya dahil sa bagyong Karina. Para sa sitwasyon, Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Pansamantalang isinara para sa mga motorista ang daan na sakop ng Barangay San Juan, Santa Praxedis, Cagayan matapos gumuho ang ilang bahagi ng lupa bunsod ng patuloy na pag-uulan dala ni Typhoon Karina. Nagtulong-tulong na ang Department of Public Works and Highway 2nd Engineering District, PNP at MDRMO ng Santa Praxedes para alisin ang mga lupa sa hindi madaan ng kalsada. Una nang ipinag-utos ni Governor Manuel Mamba sa disaster team ang anumang hakbang kaugnay sa posibleng epekto ng bagyong Karina sa lalawigan. Pinakilos na rin ng Cagayan Police Provincial Office Director Police Colonel Ariel Kilang ang hanay ng kapulisan sa Segunda Distrito para agarang tumulong sa sitwasyon. Maswerte namang walang kahit anong pinsala sa mga kabahayan ang nangyaring pagguho ng lupa. Samantala, patuloy pa rin na nakakaranas ng pag-uulan ang probinsya ng Cagayan. Kasama mo sa IFM Kawayan, Radyoman Jeronimo Dig, Tatak, RMN. Sa Victorias Negros Occidental,
69 na kabahayan isinailalim po sa lockdown matapos magpositibo ang isang residente sa COVID-19. Kasama natin sa Balita Radyoman Albert Hiner ng Rmn Bacolod. 69 na kabahayan ang naka-lockdown sa Fairmont Village, Barangay 7, Victoria City, Negros Occidental matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isang 46 anyos na lalaki na isang frontliner at residente ng nasabing lugar. Dahil sa lockdown, apektado ang halos 700 mga individual na umasa naman ng ayuda mula sa local government unit. Samantala, nakarecord ng 12 panibagong kaso ng COVID-19 positive ang lalawigan at isa naman ang sa lungsod ng Bacolod. Batay sa talaan ng Department of Health Region 6, 8 ang locally stranded individuals habang ang 5 ang hindi naman LSI o OFW. Kasama mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak Carmen. Sa Iligan, IATF ay bukas daw po sa posibilidad na ibalik ang lungsod sa ECQ. Para sa detalye, Radyoman Jener Kabanday na Rmn Iligan. Bukas sa posibilidad, Iligan City Health Officer at Manager ng Interagency Task Force ng COVID-19, Dr. Sherlina Canyaveral, sa pagpapailalim muli sa Iligan sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Ito'y dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa lungsod dahil sa mga locally stranded individuals at returning OFWs. Pero sinabi ni Canyaveral na patuloy pa rin silang kikilos at magplano kung ano ang dapat gawin para maiwasang kumalat pa ang virus na dala ng COVID-19. Sa ngayon, may 36 na kaso sa COVID-19 ang Iligan at inasahan ng IATF na madagdagan pa ito dahil sa patuloy na pag-uwi ng mga LSI at ROF. May isang kaso na rin ng local transmission ng lungsod ng Iligan sa COVID-19. Kasama mo sa DXI sa Iligan, Radyoman Jener Kabanday, Tatak Rmn. Business News. RMN News Nationwide. Bumagsak po ang bintahan ng mga sakyan sa Pilipinas nitong June sa halos kalating porsyento, 51.2% kumpara sa kaparehong buwan ng 2019 dahil sa COVID-19. Base sa inilabas na datos ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines o CAMPI at ng Truck Manufacturers Association, umabot lamang sa 15,578 units ang nibenta nitong June. Mababa po yan ng 51.2% mula sa 31,950 units na nibenta noong nakaraang taon. Mula naman Enero hanggang Hunyo 2020, 85,041 units lang din ang nibenta ng CAMPI at TMA, mas mababa sa 174,135 na nibenta sa kaparehong 6 na buwan noong 2019. Nangunguna pa rin sa bentahan ang Toyota Motor Philippines Corporation, sinundan ng Mitsubishi Motor Corporations at ng Nissan Philippines Incorporated. Ang palitan po ng piso kontra dolyar, 49.49. Balitang Sports. RMN News Nationwide. Nagpositibo ang Houston Rockets point guard na si Russell Westbrook sa COVID-19. Kinumpirma yan ni Westbrook sa kanyang payag sa social media kung saan tiniyak niya na maayos ang kanyang kalagayan pa rin. Ayon kay Westbrook, naka-quarantine siya ngayon at umaasa siyang sakaling maging cleared na ay mapaglaro pa rin sa pagbabalik NBA na gaganapin sa July 30 sa Disney World Resort dyan sa Orlando, Florida. Kaugnay po ito, nanawagan din si Westbrook na seryosuhin ang banta ng COVID-19 at patuloy na mag-ingat at magsuot ng face mask. Si Westbrook ay merong average sa 27.5 points, 8 rebounds at 7 assists per game bago suspended ang season dahil sa COVID-19. Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. Ayun daw, stalker ni Bella Padilla, nagpumilit pumasok sa kanyang bahay. Ano kayang kinain ito sa kusina? Alamin natin kay Pabebe Jane. Good morning sa inyong dalawa, Radyoman Buddy at Radyoman Willie. Ayan. May nakain din to. May nakain din. Sinampahan nga ng aktresa si Bella Padilla ng kasong unjust vexation ng kanyang stalker fan, isang 33 years old na lalaki na taga Parañaque City. Kasunod na rin ito na insidente nung Thursday ng gabi kung saan po nagpumilit daw na pumasok sa kanyang kondo ang hindi pinangalan ng lalaki at gustong makausap ang aktres. Nabati na sinundan daw ng stalker si Bella hanggang sa kanyang bahay kung saan nagpakilala itong kaklase ng aktres at bibisita lang daw sa mga guard ng condominium. Dahil sa takot, hindi raw bumaba si Bella at sinabihan nito ang mga guard sa kanyang kondo na tumawag ng barangay at kuhanan ng picture at ID ang lalaki.
mga kapitbahay ni Bella ay nag-alala rin daw sa kanyang kaligtasan kaya sila na ang humarap sa lalaki para paalisin habang nag-stay muna ang aktres sa kanyang kapitbahay dahil mag-isa lang ito sa kanyang kondo. Pagkatapos daw na insidente ay tumawag ang hairstylist ni Bella sa kanya upang sabihin na may nag-message sa kanya na isa ring lalaki at sinabing gusto raw siyang makita at mahal na mahal raw niya ito. Grabe naman. Ang lalaking tinutukoy po ng hairstylist ni Bella ay nag-match daw sa ID ng lalaking gustong pumasok sa kanyang unit. So ayan, ingat. Ang creepy naman. At syempre, para maging updated sa mga showbiz happenings, bisa tayo na aming Facebook page RMN DZXL558 Manila at mag-subscribe sa aming YouTube account DZXL558. At yan ating trending chika ngayong Tuesday morning. Ako si Bebe Jane Tatak, RMN. World News, RMN News Nationwide. May world news ka ba dyan, Radyoman Willie? Ayun, meron. Itinabi ko na yung script ko eh. Pauwi na ako. Nagpahayag ng pagkabahala ang World Health Organization dahil sa patuloy na pag-akyat ng bilang ng mga positibo sa COVID-19 sa buong bansa. Yan ay matapos na madagdagan ng 1 milyon ang bagong kaso sa buong mundo sa loob lamang ng 5 araw. Ayon kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, sakali magpatuloy pa ang ganitong sitwasyon ay imposible nang bumalik sa old normal dahil sa pandemic. Ipinunto rin ni Ghebreyesus ang ilang mga bansang hindi pinagtutunan ng pansin ang problemang dulot ng COVID-19 kung kaya't patuloy na dumarami ang kaso. Kabilang dito ang Estados Unidos na sa ngayon ay nasa 3,346,246 na ang kaso, ang confirmed cases at 135,477 ang nasawi. Habang sa kabuuan, sumampa na sa 6,764 ang positibo sa virus at 570,776 naman ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Stay home pa rin, masama, matiling malusog at talagaan po ang kalusugan everyday, ha? At tumuntok sa lahat ng RMN stations nationwide sa masusunod na programa. Kami po ang inyong mga nagagandahan na laking radyoman. Hindi nyo muna nakikita, ha? Sa Facebook at sa YouTube. Ako si Buddy Oberas. Ako si Willie Delgado Jr. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Paalala po sa masuki natin ngayong morning ng Tuesday na, ha? Ang Santon Plus Herbal Capsule. Kasama nyo pa rin po. May taglay na antioxidant, anti-tumor properties para makaiwas tayong tubuan ng bukol. Dahil tingitin kung hindi naman po kinakailangan yung bukol na yan, ha? Sa ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa TGP at Southstar at sa inyong DZXL Radio Trabaho Station. Hanapin po ang tatakdok sa Maritan pagbili. Samahan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline base ng vitamin C. Magandang kombinasyon po yan at epektibo. Para sa reservation, order at delivery, mag-text sa 0927-519-2267. Hanapin lang si Don Kiko Tevez. Kape sa umaga, mahalumigmig ang panahon. Sarap po ang weather somehow. Kinakala magpainit, kape, natural ang dapat. Nature Soya Coffee naman. Para walang pangambang maapektuhan po ang ating kalusugan, ang Nature Soya Coffee ay napatunayan ng mga eksperto pwedeng makatulong na magpatibay natin immune system para laban sa mga karamdaman. Ang meron po siya ay soya, mangosteen at agaricus mushroom. 0% caffeine. Pambalanse rin ang testosterone level. Ang Nature Soya Coffee. Ang kape na gagabay sa inyong kalusugan, mabibili sa mga butika. At para mapasabi ka pa rin, Mang Tonyo, ng mga katagang... Miss ko na si Mang Tonyo eh. Ay pagaling lalo. Palakas. At malamig ang panahon niya. Yung mga kasukason ay delikado. Kaya naman po, mas lalong pinabisa, pinagaling at pinahusay pa ang Santon Plus Gold. Eh, yan ang talagang kalaban natin eh, no? Yung tuhod. Pinaluluhod ho tayo eh. Habang nagkakaedad. Nilalapit lang tayo kay Lord. Ba't kasi na-invento pa yung papaitan eh. Delikado ang tukso talaga. Ay nako, may Sharona. Santon Plus Gold.
At yan po ay extracted na mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic at spirulina. Epektibo sa may mga diabetes, maraming dugo, hypertension, pamaga, bukol at iba pa. Subukan nyo na Santon Plus Gold. Mabibili po sa The Generics at sa South Star at sa inyong DSXL Radio Trabaho Station. Observe lang po tayo lagi ng health protocols, ha? Kapag pupunta kayo dito sa aming himpilan. At mag-text sa hotline 0927-519-2267. Hanapin po si Don Kiko Tevez. Oras 35 makalipas ang alas 7.